Yo guys, kasama natin ngayon si Tito Vince. Gusto ko lang siyang i-congratulations kasi panalo siya ngayon sa sabong. Ay, hindi pala. Ano? Panalo pala siya. Hello sa po. pagmamahal. Kamusta naman yung ano? Okay naman, natuwa siya sa cheese ring. Nakita ko nga, kala ko kung ano bibigay mo, cheese Siyempre, ring. kung ano tayo, pasok pa rin yung comedy romantic. Para rom-com lang. Pero kinig ka rin. Ang ina, di ako iyak nga ako Yung ng umiyak ka, parang gusto ko na umiyak din. Sabi ko, tangin na sana all. Kayo, kamusta kayo? Hindi na. Wala nga eh. Kinamusta ko na wala na siya eh. Nahanap ko nga eh. Eh, pag ganun-ganun pa kayo sa TikTok, putang ina. Wala no? Wala mo mangyayari. Alam mo na yun. At least ikaw masaya ka naman. Salamat. Masaya ako sa'yo bro. Kasi kahit pa paano, di ba, natutupad natin yung mga paunti-unti natin mga pangarap. Yes. Diba? Basta dito lang tayo. Dito Alpak lang bro. lang. Antayin niyo yung mga kukulam pa namin ni Vince. Tito Vince. Kung meron man, basta abangan nyo na lang. Oh, sige na, babay na. Sabay na. Patayin mo na yan! Ganun, vlogger ka eh. Ayun.